Katropa, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutang i-click ang notification bell para updated ka sa aming weekly uploads. Hi guys and welcome sa Pangyayari TV. Sa video ito ay pag-uusapan natin kung paano mag-send o mag-attach ng file sa Messenger gamit ang cellphone lamang. Alam kong marami sa inyo ang nahihirapan kung paano ito gawin. Ang iba ay nagda-download pa ng mga applications para lamang makapag-send ng kanilang files, mapa-Word, PowerPoint o Excel man. Kaya tuturuan ko kayo ng tama at mabilis na paraan para ito ay gawin. Simulan na natin. Ang una nating gagawin ay pumunta sa Google Chrome. Pagkatapos ay type lamang ang facebook.com. Pag na-open na ang inyong Facebook, ay ilagay ito sa desktop site sa pamamagitan ng pag-click sa tatlong tuldok sa itaas. Pag nasa desktop site na, ay maaari nating gawin ang ginagawa natin sa PC o laptop. I-click o i-search ang taong nais ninyong makatanggap ng file. Pagkatapos ay pindutin ang plus sign. Pag nagawa ito, ay pindutin naman ang clip sign. At saka i-attach ang files na nais ninyong isend. At yun, nasend na nga. Kung may natutunan kayo sa videong ito, ay click mo naman ang subscribe button at bell notification para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Paalam!